Hello, good morning po mga mamamayang. Kumusta na po kayong lahat? Andito po tayo ngayong umagang ito dahil ituturo ko po sa inyo kung paano lulutuin itong calamari. Unang-una po sa ating mga sangkap ay ang pusit na malaki. Ito po, ganito kalaking pusit yan. Gagamit din po tayo ng 2 itlog, tapos breadcrumbs, at saka cornstarch or yung all-purpose flour. Tapos gagamit din po ako ng baking powder at saka ground black pepper at asin. Andito na po, may asin na po ito. Uumpisahan na po natin ang ating paghahalo-halo nitong mga ingredients nitong ating calamari. Mga mamamayang, ito palang aking squid na gamit ay hinuhugasan ko po ng lemon juice. Yan, may lemon juice na po ito. Hinugasan ko na po siya. Ayan na po mga mamamayang. Bibiyakin lang natin itong itlog. Ayan. Pagkatapos po ay atin na po itong babatihin. Saka po tayo maglalagay ng cornstarch dito at saka yung baking powder. At pagkatapos po ay maglalagay lang po tayo ng cornstarch na 2 tablespoon. Ayan na po, tapos hahaluin nyo lang pong mabuti. Mga mamamayang, maglalagay din po tayo ng half teaspoon ng baking powder. Hahaluin lang po natin. Lalagay lang tayo ng ating breadcrumbs dito sa ating plato. Tapos po mga mamamayang ay isasawsaw natin dyan sa itlog. Pagkatapos ay ilagay dito sa ating breadcrumbs. Konti lang po ang aking nilagay kasi nababasa po pag maraming breadcrumbs ang ilalagay nyo. Nababasa siya. Yan po. Tapos binalatan ko pala itong squid natin. Tapos ilagay lang sa malinis na lalagyan. Ganyan na po ang magiging itsura ng ating calamari mga mamamayang. Tapos ready na po itong lutuin. Yan po. Ayan po mga mamamayang, maglalagay lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Pagkatapos po ay paiinitin lang natin to. Ayan na po mga mamamayang, ready na po ito. Nalutuin ang ating calamari. Hintayin lang po natin na mag-brown ito. Tapos babaliktarin natin doon sa kabila. Pahihinaan nyo lang ang apoy mga mamamayang para hindi masunog ang inyong calamari. Ayan po mga mamamayang, babaliktarin natin sa kabila. Ayan, kasi nag golden brown na po siya. Yung iba na baliktad ko na po kanina. Ito kalalagay ko lang, kaya mamaya na yan ng konti. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating calamari. Tatanggalin ko lang po ito. Ito na po mga mamamayang ang ating calamari. Sana po ay nakuha nyo ang reseping ito
Sana'y magustuhan po ninyo. Sana mag-like at mag-subscribe kayo at maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!